Opa. Oh, mahal sa gabing maulan, spicy opa mo sa radyo ay maaasahan. Alam mo kung saan, maaasahan na ikaw ay aking limliman. Hindi, para mainitan kasi nga gabi at talaga nga namang maulan sa labas, oo. Ano ka ba, Kim Chino? Manok ka ba? Anyway, mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Aish, namiss kita na. Sakto maulan입니다. Ang sarap mag-anuhan eh. Ang sarap magpainit. Tama, mali? Di ba? Totoo naman, masarap magpainit. At talaga nga namang naririnig mo na naman ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, mahal ako to, DJ Kim Chino. At makakasama mo ko kahit maulan, 69 tayo. 6 to 9 p.m. tayong magmamahalan, mag-iinitan. At syempre, ako'y malalasap hanggang 9 p.m. So anyway, mahal no, malamig at mamasama-sang gabi sa'yo, oo. Pero mahal kapag ganitong talaga nga namang malamig, maulan at wet na wet ka. I mean, wet na wet ang kalsada. Ano ba ang mga masasarap gawin? Anong ginagawa mo? Kasi ako, eto, kahit maulan, talaga nga naman si Kim Chino ay naka-ere. Shoutout natin dyan yung mga na-stuck sa traffic at hindi makausad kasi binabaha. And then, nandito pa rin si Kim Chino para umere at talaga nga namang willing sumabay sa ulan. Ikaw ay aking didiligan. Didiligan ng mga ideas. Oo, date ideas, di ba? Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Eto na nga, dapat tayong magpainit. Hindi, share ko sa iyo ang 3 date ideas kahit umuulan. Diba nga? O ito, unang date idea kahit umuulan. Unang-una, coffee shop hopping. Wow, talaga nga namang yahoo! Siyempre pag maulan, masarap humigo pa at maghigupan. Hindi, humigop ng mainit na kape, diba? Mainit na likido. At talaga nga naman titikman mo siya. Titikman mo ang kanyang order kapag nasa coffee shop kayo. Tapos 'di ba, syempre coffee shop, good ambience. Ang sarap magmuni-muni, aesthetic ngayon, 'di ba? Nakakapag-relax, magkakape. At talaga nga naman kasama mo yung taong mahal mo, small talks at dalawa lang kayo. Gumagapang ang iyong kamay. Hindi, gumagapang ang iyong kamay pabalik sa baso. Diba? Sa baso. Hindi yung kung saan dumadampi ang iyong kamay ha, kahit nasa labas. Hindi, alam mo mahal, kung ako jowa mo, kahit maulan kaya kitang ilabas. Kasi gawain ko rin yan. Magmuni-muni. Total, si Kim Chino ay may kotse na rin naman. May pambayad ng bills. Ang kulang na lang, jowa! Walang jowa si Kim Chino! Yun pa yung pinakamahirap na requirement at yun pa talaga ang wala kay Kim Chino. Anyway, mahal, sa aking pagbabalik, oo, wag ka mag-alala. Meron pa akong 2 date ideas ngayong tag-ulan, oo. Kaya kung wala kayong magawa ng jowa mo or wala kang magawa, ay talaga nga naman magkakaroon ka ng pwedeng pagkalibangan. Anyway, wag mong ililipat ang radyo. Tandaan mo, mahal, seloso ako. Dapat akin ka lang. Kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.